Hi guys! So, sa video nito, pag-uusapan naman natin yung canine impetigo in puppies. So, yung canine impetigo sa mga puppies ay common sa mga puppies na naninirahan sa mga maduduming lugar. O kaya yung beddings nila, madumi na, baka kailangan na nilang malinisan. Ganon. Pero pwede rin dahil sa meron silang parasite, external, internal, and then pwede din yung mga aso na may canine distemper. Meron silang ganito na sign. So, yung impetigo is usually parang pimple-like lesion siya. Tapos, dun siya sa in-between ng hair follicles. So, hindi siya dun sa hair follicles mismo. Tapos, napapansin natin ito sa mga lugar na konti lang yung buhok. So, dun sa mga kilikili, dun sa inguinal region, ventral abdomen, ganun. Tapos, usually din yun, dun yung part na laging in contact sa ground. Kaya, syempre, madaling magkaroon ng bacterial infection dun. Kung yung skin, sugat, nagkaroon ng infection, pwede rin ganun. Pero, syempre, hindi lahat ng pimple-like lesions dun sa area ng mga ganun is impetigo nga. Kasi, syempre, marami ting ibang possible na maging cause. Pwedeng demodicosis, superficial folliculitis, dermatophytosis, or ringworm. And then, pwede ding ibang skin conditions nga. So, syempre, para ma-diagnose, kailangan yung history. Tatanungin kung kumusta yung housing, yung mga beddings, malinis ba, napulga na ba. And then, syempre, physical examination din. Titignan pag yung lesion is nasa hair follicle ba siya. Ganun. Tapos, pwede ding cytological examination. Ganun. Pero, yung canine impetigo naman is pwede siyang ma-manage. Pwede siyang ma-manage sa bahay. Basta tama lang yung management, syempre. Basta i-treat natin yung underlying cause. For example, meron siyang parasite. Yung parasite na yun ang ititreat natin. O kaya naman, madumi naman pala kasi yung mga beddings niya hindi na nalabahan. Kailangan ng linisin. Siyempre, ganun. Or pwede rin ikon natin is betadine wash. Kasi, siyempre, antibacterial lang naman din yun. Rin tayong gumamit ng mga antibacterial shampoos na containing chlorhexidine. Ganun. Tapos, dapat usually 2 weeks is na-resolve na yung condition. Pag more than 2 weeks na hindi pa na-resolve yung condition, ay syempre, ipacheck ulit natin sila para tignan natin kung kailangan na ng topical na mga gamot, ganun, or oral, or whatever na pwede nating ibigay or gawin para syempre ma-manage natin yung condition ng ating alagang aso. Like a Hellcat.